Yan o, what's up mga kakuks? So, andito na naman po tayo sa ating, hindi pala atin, nakikikusina po tayo ulit. So, mga kakuks, lang tayo lulutuin ngayon, which is pinakbet, Ilocano kung tawagin, no? So, ito yung ating ingredients. Siyempre, hugas bigas, tapos malunggay, bunga ng malunggay, talong, ampalaya, okra, pansahog natin, yung bangus, kamatis, imbis na kalabasa ilalagay natin mga kakuks, kamote, tapos sibuyas Tagalog, bagoong, at magic sarap. So yun magic sarap baka naman. So yun mga kakuks, prepare na natin. First step natin, gawin natin yung bangus, tapos prepare na natin yung gulay. It's cooked, the pinakbet Ilocano. So yun, pansahog natin ihaw na natin. Habang inihaw na natin to, prepare na natin yung gulay. So yun mga cook, start natin. Siyempre, kamatis na flour. Woo! Buti may natsamban tayo. Ito yung native na kamatis. Yun, okay na to. Marami na to. Ang diskarte rito, sabay-sabay na lalagay rito. Sibuyas. Yun. Luya. Ito lang siya cooks. Yun. Medyo mas matagal lutuin yung kamote. Mas na maluto. So unahin natin to. Ilalim. Ganito lang hiwa. Yun. Yung malunggay, may teknik to. Anong balatan? So sa amin, ganito namin siya balatan, no? Bali, gano'n. Napaka-espesyal itong gulay na to. Bunga ng malunggay. Grabe yung presyo sa market, no? Pero tayo, kinuha lang natin dyan sa tabi-tabi. Tabing bukid. So, yun. Mga cooks, ganyan lang po ang proseso. So, ganon at ganon yung gagawin natin. Ito na siya mga cooks. Jarang! Ayos na. So, ito siya mga cooks. So, kamatis, sibuyas, luya, yung kamote, saka malunggay. Sabay-sabay yan, sabay-sabay. Next, palaya. Palayang Tagalog. Yun hinog na. Pwede ka pang itanim yan. Naugasan na pala itong mga cooks. Ingat po sa paggamit ng kutsilyo. Blenders po lagi ni Papa Cooks. At may kataliman yung ginagamit natin kutsilyo. Ang matigas na yung buto, tanggalin. Malamot pa, wag na. Yun. Yan, mga titigas na yan, tanggalin na. Yan mga cooks, patong na rin natin to. Ganyan lang po. Layer by layer sila. Hay, dali. Bulok. Yun, no? May bulok yung iba. Ay, nako. Mahal-mahal eh.
Talong na bilog. Sabi daw nila, pag yung talong daw, mayroong uod, sabihin, hindi ano sa pesticide. Lagyan natin ng tubig para di mangitim. Yan mga cooks. Okay na yung talong. Ayan na natin. Dali kasi maluto to eh. Tapos okra. Yun, no? Punong-puno. So next, lagyan na natin si Magic Sarap. Magic Sarap, baka naman. Yum, yum, yum. At syempre, yung secret ingredients. Bagong isda. So, tansyan ulit tayo mga kakuks. Dagdagan na lang natin yan pagka ano. Dagdagan natin ng konting sabaw. Yun, yan. So, salang na natin. So yun o, patingas tayo ng kahoy. Gamitan na natin ng torch. Mas madaling padingas na to kaysa ano, sinigit. Yung sinigit, yun yung kawayan. Sinap, chap, chap. Yun, salang na natin. Yan. Takpan natin. Yan o, balik rin natin yung ano, bangos. Yun. Ha, diyan ka lang. Steady ka lang dyan. Yan o, check natin. Oh, di pa kumulo. Tayin lang natin. Yun o. Check natin. Wow! Yun o. Check natin. Wow! Ay, isa pang ano to. Sulit ang isa, okay na to. Okay na yung ating pang sahog. Iwan muna natin yung isa. Isa lang yung ating sasahog. Coming up, sahog-sahog. Yun mga cooks, check natin. Yun o. Lagyan na rin natin yung ano, siling green. Siling nga ba? May request daw. Yun o. May nag-request kasi lagyan daw ng sili. Ayan. Tikman natin mga kakuks. Medyo matabang. Lagyan natin ng asin. Yun o. Ayos rin. Check natin yung okra kung luto na. Kung luto na, ayan. Lahat na yan, luto na. Try natin yung okra. Kaka. Init. Yan mga cooks, okay na. Ano yung ating pinakbet? Ang gagawin, siyempre, luto na. Kakain na tayo. Yun. Serve na natin. Iwalay muna natin yung ano, bangus. Mas, yun o. Diba? So yun mga kakuks,
ito na yung ating final result. So, ating pinakbet. Ilocano. So, shoutout sa mga ka-Ilocanoan ko dyan. Shoutout natin yung mga kaibigan ng ating editora. Shoutout kay Chassie, Faye, Christina, at Jaika. Salamat sa inyong panonood. God bless. So, kain na tayo mga kakuks. So yun ang mga kakuks, kung nagustuhan nyo ang ating recipe ngayon o ating niluto ngayon, lalo na sa aking mga ka-Ilocanoan dyan, please like, share, at subscribe na rin po kayo kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe. So, ingat po lagi. God bless. Bye-bye.